umaga sa lahat guys. Ito importante, huwag kalimutan i-check ang trailer na hihilain mo. Itong trailer to ay inassign sa akin na empty. Dalhin ko tong empty sa customer para magpa-load. Pero pag pre-trip ko, importante talaga i-check ang trailer. Meron siyang seal sa trailer door. Tapos merong document sa trailer bill box. Ngayon ay hindi empty ang trailer, loaded siya. Kaya importante talaga na i-check natin. Nag-message ako sa dispatch namin na loaded ang trailer. Sabi ko, assigned empty trailer is loaded. It has seal and has documents in it. Please advise next step. Hintay-hintay lang ako ng next step. Andito ako sa yard namin. Ito, sangkatutak na trailer dito. Pero hindi basta-basta na hahanap ako ng empty, no? Maghintay ako sa advice nila. Always inform sa dispatch ang concern mo. Balik ko to sa bill box. Tagal, tawagan ko kaya. Did you read my message? Okay, yes, yeah. I still have to check because it's a big yard here. What's the number? 92529. Can you please like update my plan so I can see it in the GPS? For me, it's easy to. I don't waste my time going around, you know. This is in the yard. Oh, can you put it in my plan? My hours today is only 10 hours. Can you please note it there that I will be back here by like 5 o'clock in the afternoon? Yes, because that's the only hours I have, recap hours for today. I am asking only for city routes or regional, something like that, just to do my recap hours. Yes, sir. So today I only have 10 hours and 32 minutes available. Just note it there that by 5 o'clock I should be here. Thank you, sir. I'll wait for your update on the chat. Okay, thank you, sir. Thank you. Sabi ng fleet ko, dispatch, hintay-hintay lang ako. I-unhook ko muna kasi naka-tag test na nga, naka-lock na. Ang gawin ko, may trailer number siya binigay as exercise. Lakarin ko na lang buong yard. Hanapin ko itong si trailer na pinassign niya. Initiative ko na lang para exercise. Ako ay mag-exercise, lakad-lakad. Ang laki ng yard na to. Actually, nandun, no, nakita ko. Ayos. 92529. Sabi ko sa kanya, saw trailer but will not hook yet. May i-confirm pa daw siya. Ayos, na-check ko. Brand new na trailer. Bagong bago. Baka pwede na hindi i-pre-trip. Hindi, pre-trip pa rin. Mabago o maluma, pareho lang i-pre-trip. Tingnan dapat lahat. Leak test tayo, leak test. Patayin, apply ang preno, patay lahat para marinig mo kung may mga hissing sound. At the same time, i-monitor mo ang gauge kung hindi siya mag-decrease kung may trailer not more than 4 psi in 1 minute. Natandaan ko pa sa school kung sa exam. Pag dalawang trailer not more than 6 psi in 1 minute. Pag tractor lang not more than 3 psi ang ma-lose niya in 1 minute.
So walang hissing sound. See? Steady ang gauge ko. Ibig sabihin walang leak. Pasado tayo sa air leak test. Sa pagkuha ng license, pag demonstrate mo doon sa ministry, talagang effort na effort. Pag ganyan ka pa, oh. Sir, no leak, no hissing sound. Pero pag actual na, wala na. I-perform mo pa rin, pero hindi na yung effort talaga. Malapit lang ang puntahan ko, 1 hour 16 minutes. You have 10 hours and 19 minutes of remaining drive time. 10 hours A 19 new minutes. message has arrived. Kakasimula ko lang guys, pero ang oras ko 10 hours and 19 minutes. Hindi 13 hours driving. Nandito ako sa Canada. 9th day ko pala. 8 kahapon. Recap hours lang ako. Ngayon ay Wednesday, Thursday, tsaka bukas. Recap hours lang ang gamitin ko. Hindi ako mag-reset kasi may training ako, safety training, classroom training sa Friday. After that, mag-reset na ako ng 36 hours. Kaya ngayon, recap lang. Dito lang ako, malapitan lang. City Works. You are good to go. Keep me safe, Lord. Oras 7:24 ng umaga. Sabi ko sa kanila, ibalik nyo na ako dito ng 5 o'clock hapon. Turn left on Britannia Road Yun yung East, sasakyan then ko. turn left. Bye! See you later! Bagong-bago ang trailer. Napakagandang hilain. Head southwest on Britannia Road East. Road 4 South. In 900 meters, take the ramp on the right to Highway 401 west toward London. Take exit 236 on the right to County Route 15. In 1.5 kilometers, turn left on Universal Road.
Turn left on Universal Road. In 300 meters, your destination will be In on the 600 left. meters, arrive at 1400 Commerce Way. No trucks allowed. So hindi dyan. Use main entrance. Okay. Oh, wide turn tayo. Wide turn. Destination is on the left. Pwede ipasok agad. May direction eh. Pero pa-angle to. Shipping, receiving. Oh, may kasama ako dun, oh. Nagpa-load. Gamit si magtatanong. Pumasok ako dyan sa shipping. Sabi niya, hindi dito. The other side. Isang building pero iba-ibang customer. Iba-iba ng list. Doon pala sa unahan. Kaya pala nandun yung kasama ko. Eh basta first time. Yun talaga. Alright. 4 na palita lang. 4 pallets lang. Diyan, itabi ko. Door 4 daw. Eh buksan ko muna ang trailer. Ito na guys, ang bilis. 4 na skids lang. 10 minutes lang niload. I-enter ko muna tong details sa ilag namin. Tapos proceed ako sa next pick up ko. You have 8 hours and 44 minutes of remaining drive time. Next pick up 33 km. Yeah, hello. Hi. Yes, hello. I didn't want you to think I was being rude, but I wanted to say hi. Hi. All right. Yeah. Be safe. Where are you going? I have LTL, maybe we're going the same direction. Oh, I've got LTL too. I got to go up to Fergus. Oh, over by Guelph. I see, okay. Me, I'm going to... Yeah, they just called me and asked me if I had room. They want me to pick up 2 skids. I said that's all. I have enough room. I only got 4 skids. Oh, see, my trailer's fully set. I can fit 2 skids on the back, but I said that's it. Alright, drive safe. Babae, matanda. Nandito na ako sa pangalawang pick up ko dito sa Cambridge, Ontario. Napaka-tight ang space nila dito. Buti na lang ang na-assign sa akin na door ay walang trailer sa right side ko kasi last time doon sa pinaka last tapos blind side tapos gabi pa yon nung nag-pick up ako dito. LTL lang ako ngayon, parang pick up isang trailer pero maraming customer. So, dito ko natapusin ang video ko, short run lang to galing sa yard namin. Ang biyahe ko ngayon malapitan lang. Ngayon ay Wednesday, sa Friday kasi may training ako, safety training, classroom safety training, kaya hindi na ako pwedeng mapalayo ngayon at saka bukas. Dito lang ako sa malapitan. Actually ang gamit ko ay recap hours na lang, recaptured hours. Bali 9th day ko ngayon. Ang oras na ginagamit ko ay yung oras ko sa on duty, yung second day ko. Tapos bukas 10th day yung oras ko sa third day ko last week. Pero kung ano ang maiwan ngayon, idagdag sa hours ko bukas. Enjoy din ako sa mga ganitong run na malapitan lang kasi ako ay long haul, malayuan. So short distance lang. So from yard papunta dito, o kanina 74 miles, tapos pabalik 74 miles. Short run lang. Salamat sa pagsama, sa pagpapanood. Shout out! Ito. Shout out kay Romel Rodelas, kay Sander Jan Marzan,
latest update kay Joshua Antonio. Sabi niya, paano po maka-apply na driver dyan sa Canada. So Joshua, no, again, sinasabi ko na to sa previous videos ko, pag ang aplikante ay gali outside Canada, from Philippines man, Europe, kayo ay dadaan sa agency. Walang company dito sa Canada na nagde-direct hire. Policy yan ng government, ng immigration, na dadaan talaga sa agency. Kaya may ilang agency na Pilipino na mag-process sa mga papeles nyo, katulad ng Hire Workers Canada, Mercan, mga Magsaysay Global, marami. I-google nyo lang sa internet yung Hire Workers Canada, puntahan nyo, i-text, i-message nyo sila, kasi may mga ilang Pilipino na rin na nagsabi sa akin ay nakapag-initial interview na sila, may nagsabi na second interview na sila. Kaya doon kayo, kasi hindi ako makatulong basta kayo ay galing outside Canada. Kung nandito kayo sa Canada, matulungan ko kayo, tulad sa mga iilan na mga natulungan ko, kasi napakasimple lang dito. Pumasok ka lang ng truck driving school at pwede ka nang mag-drive ng tractor trailer kahit wala kang experience. Kaya Joshua Antonio, good luck. Kay Arnel Dacanay, Bicolano Trucker in Canada. Kay Rom Rabanius Jr. Kay Dan. Kay Louis Tan. Sabi niya, ako sir, willing po ako mag-work as trailer driver. O yun nga, again, no, willing kayo. Naintindihan ko ang willingness nyo, ang mga pangarap nyo. So first step is mag-inquire kayo sa agency. Hindi po ako makasagot sa mga tanong nyo. Kay Obiler Lucion, shout out from Javier Leyte. Oy, Javier Leyte, dool ni siya sa asa ba ni siya dool? Kalimot naman ko ha, kasi dati ay area ko ang Leyte Samar, base ako sa Tacloban. Basta ang Javier, nadaanan ko siya. Yun lang. Maraming salamat again, no? Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video.